Dumadami yung pimples ko, but daw for the first 6 weeks more. Hi everyone and welcome back to my channel. My name is Nikki and for today's video, I am going to be talking about two things. Unang-una dyan is ang aking thoughts about this Apotheke Niacinamide. Yung pangalawa is yung review about this product or ang aking thoughts about this product. Konting unboxing and yun. If you guys are interested, then please keep watching. Wearing any makeup right now kasi gusto kong makita ninyo kung ano talaga yung nangyari after using or testing these products. So first off is this Apotheke Niacinamide and 10%. Gusto ko na talaga siyang i-try. Trinay ko pa to, di ba? Gumawa ako ng review about this spot treatment. So andun lang siya sa mga previous na mga skincare product reviews ko. So ayun, gusto nyo tignan, dun lang siya. So eto ngayon yung Niacinamide na 10% and this one is from the brand Apotheke. So hindi nyo alam na Apotheke, pwede nyo siyang i-search. Pwede nyo bilhin yung kanilang mga products online through Shopee and Lazada. Claim or ang purpose nito product na to is it minimizes lines and wrinkles, restores skin radiance, fades blemishes, calms breakouts, and unclogs pores, combats oily skin by balancing natural sebum levels. It improves skin's barrier function, preventing it from losing water and protecting it from pollutants and irritants, restores skin damage from sun exposure. Ang ingredients nito is aqua, aloe vera gel, aloe vera extract, seaweed extract, niacinamide, lucidal. Tama ba yung pagkakadal? So, yun yung ingredients niya. I don't know kung mga ilang percent siya, but I believe na kung ano yung pinakauna, yun yung pinakamaraming, para ba? Percent. Oo, ganun. Yun yung sa pagkakaalam ko. I've been using this one for over 2 weeks already. I'm using it twice a day. So, ginagamit ko siya ng tanghali or umaga, depende kung anong oras ako maligo or magising. And then, I use it before I sleep. So, twice ko siyang ginagamit. At first, I was doing 2 pumps. And then, afterwards, isang pump na lang siya. Dito lang sa area na to. I don't put it sa aking forehead. Over 2 weeks ko na siyang ginagamit. And, the first day pa lang na ginamit ko siya is marami ng lumabas na mga tigyawat. So, nagrereklamo kasi ako nung previous vlogs ko na dumadami yung pimples ko. Kasi parang may tatlo dito, and then tatlo, and then isa-isa or dalawa dito. Pero nangyari guys, nung ginamit ko tong product na to is neto na yung nangyari. Except this one, not this one. So, ito talagang nagsilabasan silang lahat. Ito kasi hindi ko siya nilagyan. So, ang nilagyan ko lang is etong part na to. Minsan sa ilong ko. Pero, hindi nag-react yung skin sa ilong ko. Although, may nakikita kayong pamumula. It's because I was using this one earlier. So, ito yung dahilan. Hindi yung niacinamide. So, etong mga to, talagang nagsilabasan sila nung ginamit ko to. Sabi kasi doon is skin purging daw for the first 6 weeks mo na ginagamit siya. But, if you're using it for over 6 weeks, pagkakalam ko, breakout talaga yun. So, I'm still going on my 3rd week or 3rd week ko na. Hindi ko na natandaan. Basta 2 to 3 weeks ko na siyang ginagamit. Sobrang nagsilabasan talaga yung tigyawat ko. And hindi lang siya basta nagsilabasan guys. Hindi lang siya basta lang tigyawat. Sobrang masakit siya. Especially itong area na to. Hindi nyo siya masyadong kita. Pero sobrang sakit niya. And then yung dito din, masakit sila na Makati. Hindi ko na alam. So, hindi ko sure kung itutuloy ko pa ba siya or isi-stop ko na lang siya or once a day ko na lang siya gagamitin tas isang pump na lang. Kasi maybe medyo malakas yung ingredients niya hindi kinakaya ng balat ko. Kasi gumagamit din ako ng salicylic acid na facial wash yung sa COSRX. Ano ba? COSRX. So, sabi kasi doon is dapat daw pag gumagamit ka ng active ingredient sa skincare mo is hindi dapat sila pinagsasabay-sabay lahat. Since gumagamit nga ako ng medyo strong, hindi siya strong pero salicylic acid na facial wash, maybe hindi sila nagkakatugma nito. So, siguro one pump ko na lang siya. I don't know yet. I'm still thinking kung muna, ihinto ko muna to, but I still have hopes for this product because the spot treatment really worked for me before. And etong second bottle ko na to, hindi na siya nag-work sa tigyawat ko, guys. So, etong to, hindi ko alam. So, I'm so lost.
Sobrang, ano lang, basta it just kind of worsened my skin. But, yun nga, sabi kasi dun, diba, yung skin purging happens within the first 6 weeks of using a certain product. Yeah, I still have hopes for this one, but let's just see kung ano pa yung mangyari sa balat ko for the next week. Kasi guys, grabe yung pagkasakit ng aking tigyawat. As in, sobrang sakit niya. Wow, it's working. Oh my god, sobrang dami talaga. As in, I don't know if you can see it, but come on, let's. So this one is like the smallest hole, but I'm going to replace it with the bigger one. Oh my god, oh my god. Mas ano siya, mas intense. Nakikita nyo ba? Tingnan nyo ha. Oh. Huh? Siyempre, hindi ako papayag na ako lang. Ipapatry ko kay Nico. Tagalan mo. Huwag sa matalab. Dito nga yung marami ko na ano dito. Oh my God. Kadiri. Oh my God, ang dami na. Oh my God. Kadiri. Malakas pa lang ito. Mas maano. Ang sakit nito. Sabi mo kasi ba, oh my God, ang dami. Masakit. Huwag mong ilapit sa mata mo. Madami nga dito sa ano na part na to dito. Diyan. Sabi mo kasi mahina Ito yung madami sa ano. Malalaki nga yung pores ko dito, di ba? So, ano masasabi mo sa product na yan, love? Sulit naman. Kesa yung ganun-ganun mo yung mukha mo na ganun para lang matanggal. Natignan mo yung gunk. Oh my God. Tignan mo. Gunk. Yuck. Putrang pula. Mistiso ka na lang. Tingnan na natin. Love, may parang layo! Lumabas yung gunk! Parang unlimited yung ano mo lang. Yung delivery nito is very fast. I would have to say less than a week na sa akin na siya, even if holiday season ngayon. And ayun, meron siya 3 nozzles, and then this one is battery operated. You just have to buy or have AA batteries. So it's very easy to use. Gaganon mo lang siya. Yan. And then it worked. And for 120 pesos, sobrang ano na niya. Siguro kung marami akong pera, ito yung ipapamigay ko kasi nakakatuwa siyang gamitin. Siguro itong pinakamaliit, ito yung pinaka gusto ko sa lahat. And yung pinaka hindi ko trip is itong malaki. Kasi kanina, ito yung ginamit ko. And kaya siya nagkaganyan. So, diba, parang pinalala niya yung itsura ng mukha ko. Pero okay lang din kasi it worked. Pero hindi kasi ganun ka parang gunky yung face ko dito. Ito lang talaga sa nose area. Ang dami kong na-harvest na mga gunk dito sa aking nose. Huwag nyo lang siyang i-ganon sa inyong mukha for a couple of seconds kasi tignan nyo, nagpupula agad siya. You see it? Ayan. So, yun.
I hope you guys enjoyed this video, and if you find it helpful, please like this video, guys. Give it a thumbs up, and of course, kung meron kayong mga questions, please leave it in the comment section down below. Don't forget to subscribe to my channel if you want to see more of this, if you want to see more videos like this in the future. So, yun, thank you so much for guys for watching. And pasensya na kung hindi talaga ako nag-makeup kasi ayoko talaga mag-makeup ngayong araw na to. Bye! Merry Christmas! Happy Holidays! Okay.